Kumusta kayong lahat dyan? Lalo na sa iyo, Tito Bong and Ate Chrissy, magandang tanghali po. Daghang salamat po, Pangulo. Sama ka ma'am, dalhin kita sa Manila Bay, mag-picture-picture ka doon. Alam mo, Pangulo, hindi mo na ako kailangan isama doon kasi sa bahay ko, may white sand din ako. Anong palagay ka rin pala doon? Oo. Actually, hindi ko pinalagay yon. Talagang tumubo na lang doon yung mga white sand. Ano ba talaga yan ma'am? White sand o kabuti? Kasi tumubo na lang bigla eh. Baka naihian ng aso kaya tumubo. Bigla na lang. Yung kabuti. Hindi, yung white sand. Ginagamit ko ang panghilod yan eh. Yung white sand? Yung kabote. Oy, nahalo yan ng nung nanay ko yung sa may oyster sauce, lagyan ng ganyan. Yung kabuti. Yung white sand. Pero alam mo, dinurog-durog yan sa Pangulong Dagong. Yung white sand. Hindi, yung kabuti. Of course, paborito yan ng aking To all the girls I've loved before. magandang tanghali and let's begin. Oras na para sa inyong unang sumbong. Mula na ito kay Tansyong na isang barbero sa Caloocan City. Go. Magandang tanghali sa inyo, Tito Bong, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Isusumbong ko lang po sana ang aking customer sa barbero. Bakit? Barbershop pala. I'm so sorry. I stand corrected. Bakit? Dahil sa sobrang likot ng kanyang ulo, nagupitan ko siya at nagiging kalbo. Pumangit po kasi ang customer ko. Ano po ba na dapat kong gawin? Alam mo, Syong, hindi mo kasalanan. Kasi steady lang yung mga barbero na yan. Even the president, even I, takot sa mga barbero dahil matatapang yan. Pag sinabi, yuko ka talaga dyan. Ganon. Tagilid sa kanan, gigilid ka talaga. Siguro, Pangulo, kailangan ko na talagang maging barbero. Bakit? Para takot ka sa akin. Ay. Pag sinabi kong lapit ka dito, lalapit ka. Huwag ka mag-alala, ma'am. Pag naging barbero ka, sa'yo ko na ipatrim ito. Mukhang makapal na nga yan. Yung mukha, makapal. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Magandang tanghali, Tito Bong, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Yes, go ahead. Isusumbong ko lang sana bakit may tilapia na sa Manila Bay. Totoo po ba o tinanim lang ang tilapia doon? Ako pala si Miss Tilapia. Nag-message na sa wakas ang tilapia ng Manila Bay, Pangulo. Alam mo, sa totoo lang, hindi ko alam kung tinanim ba talaga yung tilapia. But I think there are some parts of medyo may tabang na rin, no? Hindi naman ako taga-BIFAR. I'm not an expert. Pero mahilig din akong kumain ng tilapia. Sa akin lang, bakit may sa mga memes kasi may mga pinirito na eh. We will try to see kung nakaka-apekto ba tayo. I think hindi naman naka-apekto yung white sand. Bakit nagsilitawan ang tilapia? Dahil gusto nilang pumunta doon sa white sand, mag-selfie din. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, Ate Chrissy. Shoot muna! Okay, the sumbong is from Roger Del Monte Go ahead. ng Pasig City. Pangulong Dagong, Tito Bong, and Ate Chrissy, isusumbong ko lang po itong kapitbahay namin. Bakit? Nag-aalaga po ng kambing. Mas maingay pa po yung kambing sa amo. Ano po kaya ang dapat kong gawin? Uy, masarap gawing ano yan, diba? Yung kambing? Yung amo? Yung amo. Di ba niluluto yan? Anong klaseng luto ba yun? Kaldereta. Yun. Kalderetang kambing? Kalderetang amo. Yan, kalderetahin nyo pag medyo istrikto. Yung amo. Yung kambing. Putulan mo ng bangs. Yung kambing. Yung amo. Alam mo, nakakita ko ng ganyan. Oh. Ang hilig-hilig kumain ng damo. Yung kambing? Ng amo. Hindi, vegetarian kasi siya. Yung kambing. Oo.
Alam mo bakit maingay ang kambing, yung amo kaysa sa kambing? Bakit? Bakit? Oh, yung kambing kasi mas nakaintindi siya. Ayaw na niya makipag-duet. Kasi si amo, yaw-yaw ng yaw-yaw. Kaya sabi ng kambing, tahimik na lang siya. Oh, yan, hindi na nagsalita. Di ba, yung kambing. Oo. Di ba pagka ginugutom yung kambing, bumibihi yan? Parang naihi lang ah. Yung amo. Oo. Pero grabe talaga itong picture na to. Hindi ko kinaya, oh. Bong. Grabe talaga to, Tito Bong. Grabe, ito pala yung sinabi ni Mang Kanor kanina na Si Ate Chrissy, may sarili siyang pictorials na grabe itong nakatupis lang. ayoko nang tignan. Parang yan yata yung pinipilahan sa, pinilahan doon eh. Sa Manila Bay. Oh, anyway, next. Isa pang sumbong, magandang tanghali, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Yes, go ahead. Isusumbong ko lang po sana ang mga nag-selfie sa Manila Bay. Bakit? Wala na po kasing social distancing. Ay, naku. Sabi yan ni Onad. Sinabi ko na ayaw pa kayo nung gusto nating i-rehab. Nung natapos, paunahan pa. Yung mga basher pa yung unang nag-selfie doon. Ang ganda talaga ng Manila Bay. Ang ganda ng Manila Bay. Ra ng naong ninyo. Mag-vlog-vlog na na dito, pinana. Hi guys, ang ganda na ng Manila Bay, ra mo. Hindi pa ginawa, galit kayo dahil ba't gusto natin to beautify. Tingnan mo yung mga tao. Nandyan na yan Nandyan na yan. Part na yan ng project na pagandahin talaga yan at i-save Pagandahin at i-save ang Manila Bay. ang kambing. Kasi tama naman talaga, dapat nililinis yan. Nakakahiya sa mga turista. Yung Manila Bay? Yung kambing. Medyo maanghit nga eh. Yung kambing. Yung Manila Bay. Pero nung nalinis na, in fairness, wala nang amoy. Yung Manila Bay. Yung kambing. Kasi tinanggalan ng basura. Yung Manila Bay. Yung kambing. Kumain kasi ng basura. Alam mo ba? Kumain ng basura. Yung kambing. Yung amo. Alam mo ba, naranasan ko? Nahabulin ako ng ganyan. Ng kambing? Ng amo. May utang ka raw sa kanya? Sa amo? Sa kambing? Diba ano yan, pagka nag-weekend tayo, nagpaplano din tayo dyan pumunta dyan. Sa Manila Bay? Hindi, doon sa kambing. Maraming gusto makipag-date dyan, ha? Sa amo. Sa kambing. Anyway, next. Oras na para sa ating Pangulong Dagong. pinakamamahal na caller. Nasaan ka na, Bulantoy? At ano bang pangalan ng isang tumatawag sa atin? Si Babsi na Si naman. Babsi. Wala na si Babsi at saka si Bulantoy. Nanahimik na sila. Hello. Hello. Sabi ko, nakakatakot ka talaga, Bulantoy. Biglang. Kami message mo lang sa akin sa Facebook. Sa Facebook mo na naman ako dinidisturbo. Sandali. Away mo naman Toy. yung Kanor eh. Toy, mag-hello ka nga, Toy. Hello. Bakit ka boses Isa pa nga, na Toy. ata? Isa pa nga, Toy. Hello. Say Kumusta naman hi. yung tatlo? Say hi, say hi. Hi. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Kung ko lang yung kontraktor talaga dito sa amin sa may kalsadang ginagawang kapirasyong kalsada, abutin ng 3 buwan na, hindi Diyos pa rin ko. tapos. Ano bang gawin namin dito? Diyan yan sa may Las Piñas, no, sa inyo? Oo, sa Las Lumipat ka Piñas. na nga ng ibang lugar, Toy. Huwag ka nang tumira dyan, Toy. Yung may mga sira, doon ka na sa may gawa na. Pero wala ka nang... Wala sira, sinisira nila eh. Yun na nga eh. Nako. Alam mo, ano mong gusto ng kontraktor? Lagyan ko pa ng dolomite dyan? Dolomite para marehab ang Las Piñas, Oo. daming basura. Sige lang, antayin mo yung matatapos din yan.
Bida ng Sa Pasko na kontraktura siguro, na. pakiramdam ko, Pangulong Dagong, sa Pasko Oh, di na. nahurot ng budget sa kontraktor. Wala akong budget, tama. Sige lang. PhilHealth na, nanakaw na. Ikaw to'y ba, bisag unsa na lang yung imuhat. Kahit ano na lang mga sinasabi. Salamat to'y ha, ingat ka Salamat, to'y. ingat kayo tatlo, Isumbong ha. kay Pangulong Dagong. May nag-message sa akin dito. Oh, Kasi si Bulandoy daw, miyembro ba daw siya ng PhilHealth? bakit? Hindi yan membro. Oh, wala nga yung PhilHealth. Eh. Isa pa, try natin. Hello. Si Babsi na naman ito. Hello? Hello? Hello po. Ah, Sabi ko hello, na. Babs. Po ang ati Crazy at Hi! Hi, Babsi. Siguro feeling ko Pangulong Dagong si Babsi hindi na to in-entertain sa kabilang istasyon. hindi Kaya Babs, go ahead. isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, sumbong ko lang talaga yung bunsong anak ko, ang tigas ng ulo. Paano Pangulo? Puro computer na lang, ayaw talaga maligo. Kasi nag-online class daw siya. Hindi nga Pangulo, pinapapahinga namin para maligo naman. Oh. Eh, sabi niya na ikaw nalang nakikiamoy, nagagalit ka pa. Ay, pwede man mag-online class na lang siya doon habang naliligo, ha? Salamat, Bob. Isumbong kay Pangulong Dagong. Mag-orasyon na tayo kay... Baka mabuhay pa yung mga tilapia na namatay. At sabay-sabay bigkasin para mabuhay ang mga tilapia. Anad, bakag, bakag, anad, boto, laman, laman, boto. Anad, bakag, bakag, anad, boto, laman, laman, boto. Sa lahat ng mga tropa ni Nanay Ana, pati na rin si Tatay Cesar dinha sa Santo Tomas, Batangas. Sa lahat na rin ng mga tropa ni Cyrem, ni Baby Asia, pati Magluto na rin kayo si ng kambing. Jamaica, Magluto ng kambing. maging ang pastor na si Noel Erese, at pati na rin ang kanyang asawa nga si Letlet Erese na Magluto ng nag-blessing sa pinakamamahal na lugar diha sa Santo Tomas, Batangas. Luto ng kambing. Sa lahat na rin ng mga tropa ni Sally Gonzales, sabi niya dito, Pangulo, na hindi daw niya naintindihan ang kanyang nararamdaman sa oras na ikaw ay napakinggan dahil tumitibok-tibok daw talaga ang puso niya sa iyo. Sabi yan ni Sally ng Novaliches sa Quezon City. Iinom mo lang yan ng milk tea. Kaorasyon kay April Joyce, Jamie, sa bahay nila na nakikinig palagi kila Mama Edna, Kuya Adrian at Tatay Larry. Paorasyon din kay Ira Park, Katukayo pa. At Joan daw sa bahay nila sa mama niya na tawa ng tawa. Marupok yung pangalan na yan, marupok. Orasyon kay Rich Marjo Buendicho, sa mga kabarangay niya sa Casa Real, sa mga chismosa na nasa kalsada, pati na rin. Buti na lang wala sa poste. Wait lang, ba't ganito yung pangalan niya? Hindi ko kinaya. Paorasyon kay Prince Adwar at kay Isabel Nicole Montenegro. Paorasyon din kay Mick Santos, kay Bebs Francisco at kay Jerome Russell. Paorasyon din kay Inalyn Cuadro at kay JC Cone, Regina Herao, Magluto ng kambing. Gelina Ripalda at kay Noel Sabricos. Diyan kay Madam Farah sa may patahian, kila Giselle, kay Noel, kay Ipatahi ang JR, kambing. kay Karen. Ipatahi ang orasyon kambing. din sa lahat ng Team Puyaters, kila Arlene, kila Marvin, kila Patulugin Kat, ang kila kambing. Shine, kila M.A. Stella, Patulugin ang kambing. kaya Kay at kay Patricia. Mary Ann Ignacio, Jesse Abet, I love you daw. Si Danjalin Pajardo Jr., Noel Yags, Mary Ann Ignacio, Pichilatras, mga taga-Kaingin Morong,
Rizal at Rene Parini, si George Simeon, Veronica Aquino, Jermin Usma, Jobert Bertudaso, Wayne Sapanta, Mirian, GRC Luzonian, Printing, Isidra Nota, Pichilatras, at mga nandyan sa Milk TV at Wawawing sa Nubaliches. Isali ko na taga-celebrity sa Santo Tomas, Batangas, tabla-tabla na ni. At mga taga-Erabio dyan sa Antipolo. That ends our... Hey! Tabla-tabla na ni. Ida ninyo. Ano ba, Pangulo? Dali lang, si Nilbert Bertolpo pala pinsan ko na Coast Guard na mabango pa. At si Sana all mabango. Rene James Caruana na mabango. Amoy araw daw. At saka pahabol din sa Si lahat Marlon ng mga ducks daw diha sa may Simona Taytay. Nakauban si Baste, si Benji, si Sean, si Hendrix. Napertigig ko ka ducks. Kung ducks talaga yan, PM is the key. At sa lahat ng mga gustong magpa-scholar kay Tito Bong. At sa lahat ng mga jutes out there. Kambal, si Bagye, si Park Joel ng Mulawin. At saka si Len Jinky at Jelay ng Tahian. Oras na mga idol para sa ating pinakamamahal na last talk. Pangulo, Go ahead. last talk, kidlat o dilat? Dilat. Dilat. Okay. Kala ko baho kag dilat. Klaro. Dilat na lang kasi pag natamaan ka ng kidlat, tanggal ang dilat. Ate Chrissy! Yes! Last talk. Go! Masungit o nananapak? Doon na lang ako sa masungit. Ayoko nang nananapak. Baka masira ang aking festlock. May ano pa pala to, may karugto pala to na suggestion. Masungit o nananapak ng singit? Doon na lang ako sa masungit talaga. Masakit yun. Dapat hindi na sapakin, no? Kiliti pwede pa. Kilitiin na lang. Ayan. Gusto mo kilitiin ko singit mo, Pangulo? Pangulong Dagong, last talk. Go ahead. Kung may isisilid ka sa isa sa mga basurahan, saan mo ilalagay ang kaaway mo? Sa nabubulok o hindi nabubulok? Sa hindi nabubulok dahil ang kaaway ko ay mga plastic. Last talk, Ate Chrissy. Sinudanay na ni, bida ninyo. Sino ang madaming alam? Yes. Last talk, Google o asawa? Asawa. Can you answer? What's Yes, the question? Pangulo. What's the question? Sino ang madaming alam? Ang Google o ang asawa mo? Or Ang asawa. chismosa. Wala sa choices. Yan, madali. Mas madali. Pwede rin yung asawa mong chismosa. Yan ang mga suggestions. Isa pa. Okay. Last but not the least. Go ahead. Go. Pangulong Dagong, sino ang magaling gumiling? DJ o dancer? Alam mo, kaming itong mga dancer, gumigiling naman talaga yan. Pero hindi nila alam ang mga DJ ay may pagkaano rin yan. Mga marunong din yan gumiling. Hindi nila alam. Medyo kinikilabutan ako Kasi sa'yo, Pangulo. Nakikita niya nagsalita lang. Wala sa gawa. Pero pag walang mikropono ang DJ, iba humataw at gumiling ang DJ. Talaga. Hindi lang eagle dance. Aha. Malayo lang eagle dance. Vulture dance yung ba? Ganun ang mga. Bakit? Gumigiling ka ba? Patingin nga. Huwag ka mag-alala, ma'am. Hindi to giniling. Binalot ko na ang chorizo. That ends our last talk, Pangulong Dagong, Ate Chrissy, at sa lahat ng mga idol. Ako po, si Tito Bong! Together with Ate Chrissy.
Ito po si Pangulong Dagong, and just wanna say thank you sa lahat ng mga nanonood sa atin sa ating Facebook. Of course, lahat ng mga idolo natin na magpapaselfie dyan, mag-ingat po kayo. May virus pa rin po. Observe social distancing and health protocols. And susunod na si Daddy Dong at Iska Morena for Emotions on I. Maraming salamat po. Ito po si Pangulong Dagong nagsasabing mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo! Check your oras, 3 minutos after alas 12. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Bye, Marco. Sino ba to? Hello. Salamat sa inyo diha. Sheila Jimeno, thank you. Wen Sapanta, Eric Imperial, Jacqueline Sansano, Pichi Latras, salamat po.